guys, welcome again to my channel. So, nakita niyo iba na ang aking pwesto. Kasi wala na ako sa aking trabaho. Lumipat, nawala na yung aking alaga. So, kailangan ko nang umalis sa aking trabaho. So, nag-impake na ako ng mga gamit ko at dinala ko na dito sa aming apartment. So, yung apartment namin ay maliit lang siya. Marami kami dito. Tapos, pagka Friday, Saturday lang usually nagde-day off sila. So, ngayong ordinary day na, bumabalik na sila sa trabaho. And then, ngayon, ako na lang dito mag-isa. So, dahil tinatamad akong magluto, kasi galing ako dun sa aking work at nag-impake ako ng mga gamit, marami pa rin ako mga gamit dun na naiwan. So, babalikan ko pa rin siya. Kaso, hindi pa rin sa susunod na araw at meron pa kaming i-aayusin. So, sa mga ilang araw pa, babalikan ko na yung mga gamit ko at ipapak ko na rin at uuwi na ako ng Pilipinas. So, ngayon, nag-order na lang ako ng pizza. So, magpipizza mukbang ako ngayon. Kakainin ko tong lahat. Ayan. Ang pizza nila dito ay hindi Hawaiian, hindi pepperoni, kundi tuna at saka corn. So, ketsi o kalahati ng tuna at kalahati ng corn. Ito kasi yung favorite ko na flavor ng tuna, ng pizza dito. So, ito na lang ang kinuha ko. So, let's go guys. Kain tayo. Hindi na ako magpaplato. Dito na lang kakainin ko. So, ito ang cola. Ito ang baso. So, yun, kahapon ng 5 o'clock, 5:10, exactly 5:10, yung aking nagugas na ako ng kamay bago ko nag-open ng pizza. So, 5:10 ng hapon, kahapon, bali, yun, bumigay na yung alaga ako. Bali, maghapon halos wala rin akong tulog. Kasi nung 2:00 ng madaling araw, naramdaman ko na kakaiba na siya. Yung kanyang paghinga ay hinahabol na lang niya, tsaka nahihirapan na siyang huminga, na nararamdaman ko na nahihirapan siya. So, tumawag ako ng doktor para tingnan siya. Kasi nga, in-expect na rin talaga namin dahil hindi na siya kumakain. Naka-dextrose na lang siya. Almost 2 weeks na siyang naka-dextrose. As in, pati tubig na ipapasok mo sa kanyang bibig, ayaw nang tanggapin. Yeah, inilalabas na rin niya. Gusto na rin niyang ilabas. So, yun, nakahiga na lang siya. Tapos, hindi na siya talaga nakakakilala or hindi na siya, kung may dadalaw sa kanya, hindi na rin siya kumikibo, wala na, hindi na. Kumbaga, wala na. Ando na lang siya. Yung parang nahihirapan man siya pero hindi siya nagsasalita. Ayun. Hanggang kahapon nga, ng bandang 2:00, nag-iba na yung, mas nag-worse yung kanyang situation na nahihirapan na siyang huminga. So yun, nung tinawag ko na yung doktor, tapos may ibinigay sa kanya para hindi niya masyado maramdaman yung sakit. And tumagal pa siya ng ilang oras bago tuluyan siyang nawala. Nung yung sitwasyon na, alam niyo yun, yung parang nung una kasi natatakot ako na mawawala siya. Yung first time kong makikitang mamamatay yung aking alaga. Kasi sa loob ng 12 taon ko dito, hindi pa ako namamatay ng alaga. So, yun. So, medyo kinakabahan ako, natatakot ako noong una. Pero nung bandang huli na, lumakas na ang aking loob. Parang okay na, parang siguro nga ready na ako.
Tapos nung the whole day na yon na alam na nga namin na worse na yung situation, sabi ng doktor, kumbaga naghihintay na lang talaga kami. So pinapunta na namin dun yung mga anak, dinalaw na rin siya ng ibang mga apo. Tapos yun, ano na siya, pero wala talaga siya, kahit anong gawin mo, hindi talaga siya umiimik. So yun, pagka ano, nandun yung mga anak. Tapos nung bandang hapon, yung isang anak sabi, kagagaling lang nila nung hapon. Sabi ko sa kanya, magpahinga muna siya kasi hindi pa rin talaga namin alam kung ano ang mangyayari. Magpahinga muna ako siya. So umuwi muna siya dun sa bahay ng pamangkin niya. Tapos, ako naman, nandun lang ako hindi naman ako nakatabi sa kanya. Kumbaga, nasa may kusina akong banda. Pero naririnig ko lang siya. Tapos kasi pagka humihinga siya, naririnig ko yung hinga niya eh. Naririnig ko yung kanyang paghinga na parang yung parang inaano niya yung hinga niya, maririnig mo talaga. Tapos yung huling hinga niya, narinig ko. Tapos hindi na nasundan. So kaya, ang ginawa ko, lumapit ako sa kanya. Tiningnan ko siya. Tapos yun, nakita ko, naka-open na lang yung kanyang mouth. Tapos, parang hindi na gumagalaw. Wala na ako naririnig na gumagalaw. Wala na ako nakikita na gumagalaw sa bibig niya. Sana makikita ko yon pero hindi na. Tapos ang ginawa ko, kinuha ko yung kamay ko, nilagay ko sa kanyang dibdib. So, sabi ko, parang hindi na humihinga. So, yun. Tumawag ako kasi dun sa, namin, sa beta bot, sa nursing home, pagka kasi kailangan mo ng nurse, pwede ka lang naman tumawag. Ngayon, tumawag ako, tapos dumating na siya. Pagdating ko, nakaupo na lang ako sa tabi ni Lola, doon sa may upuan na nakikita ko siya, kasi wala naman na akong magagawa. So yun, umiiyak na ako, tumutulo na yung luha ko. Tapos tinanong ko siya, sabi ko, parang hindi na ako humihinga. Tapos yun, kinuhanan niya ng pulso. Ng ilang minutes, sabi niya sa akin, oo, hindi na, wala na siya, patay na siya. Tapos yun, tinignan yung oras, 5:10 nga daw siya namatay. Tapos tinawagan ko na yung anak. Sabi ko, umiiyak ako, sabi ko, punta ka na dito, sabi ko gano'n sa kanya. Tapos, bakit? Wala na si Ima? Sabi ko, oo, wala na. Sabi, punta ka na. Sabi, sige, papunta na ako dyan. Tapos yung isang anak din, tinawagan ko na. Tapos yung sinabi ko, patay na si Ima. So, nagpuntahan na sila doon. Tapos yun, nakita ko siya. Hindi pa naman siya kagad namutla. Pero nung umaga pa lang, napapansin namin sa kanya, namumutla na yung kanyang kamay na namamaga. Parang nawawala na yung dugo unti-unti. And then, sa may paa din yan, medyo nagba-violet na. So, yung mga, paalala lang, yung mga natatakot sa mga patay na ganito na pinag-uusapan natin, tapos kumakain pa ako, na lang po kayo. Kasi, kung nandidiri kayo o i-share ko lang. Pero kasi ako ngayon, kasi dati ako ganun din eh. Natatakot ako, pero ngayon ako hindi na eh. Parang ko sa kanya na natanggal ang takot ko. Hindi na ako natakot kasi nung nakita ko pa siya na halos nakabaluktot kasi siya nung namatay eh. Sabi ko sa nurse, bakit ka ako nakakitang-kita yung pagkabaluktot niya. So inano pa namin siya, hinawakan ko pa siya. Inano pa namin siya ng maayos, pinahiga pa namin siya ng maayos. Tapos yun, hinawakan ko talaga siya, hindi talaga ako natakot. Inano ko siya, pero hindi pa siya masyadong malamig, may init-init pa siya noon. Tapos nakita yung sa may paa niya na puti na, tapos may medyo violet na. Ayun, tapos yun, dumating na nga yung mga anak. Umiiyak na ako. May kasama siyang mga kaibigan kasi bawal nga din naman pumunta doon. So, ayun. Mas inaano nila ako, inakap nila ako kasi nga, 'di ba, umiiyak na ako, kino-comfort nila ako kasi syempre ako yung nag-alaga doon sa matanda.
Tapos, biglang mawawala siya. Tapos, ako pa yung nandun. So, parang masakit talaga para sa akin yun. So, yun. Hanggang sa nandun na sila. Nag-iyakan na din sila. Tapos, nagtawag na sila ng mga, kasi that time, hindi pa siya pwedeng ilibing. So, inayos muna nila yung paglilibingan. Pero hindi siya pwedeng ilibing kasi nga, Yom Shishi yun, Friday, hindi sila naglilibing. So, kinuha lang muna yung katawan niya. Tapos, ilalagay siya sa freezer. Tapos, bukas pa lang siya. The other day pa siya ililibing. Kasi nga, hindi dito pwedeng maglibing ng Sabado. Friday at saka Sabado. So, yun. Tapos, yun, nagtagal pa siya kasi dapat daw pala pag namatay, 2 hours daw, wag gagalawin. Wag siyang gagalawin, nakalagay lang siya doon. So, after ng 2 hours, tsaka palang dumating yung kukuha sa kanya. Dito kasi hindi sila iniimbalsa mo. So, automatic nililiguan lang yan. Tapos nilalagay na sa freezer. Tapos, kung pwede nga kasi kung halimbawa pwede siyang ilibing, nailibing na sana siya eh. Kaso nga, yun, hindi nga sila pwedeng ilibing, kaya inilagay muna siya sa freezer. So, bukas pa ang talagang libing niya. So, yun, pagkatapos nung kinuha siya, bago siya kinuha, nagpaalam naman muna ako sa kanya, hinawakan ko siya, hinalikan ko din siya. Kaya, parang bigla na lang na wala na, wala na, hindi na kayo magkasama, wala ka nang kakausapin, wala ka nang kukwentuhan, wala ka nang tatawanan. So, panibagong nakakapanibago talaga. So, yun, dahil nga kanina wala naman nga akong ginawa, so pumunta na lang ako dun sa trabaho ko, dun sa bahay na yun. Kasi paalisin na rin naman kami doon. Kaya kailangan nang maayos yung mga gamit doon. Tapos, ang hirap kumain at magkwento. Kaya hindi ko ito mauubos. For sure. Tapos kanyang tanghali, hindi rin ako nagsindi ako ng kandila doon para sa kaluluwa. Nagsindi lang ako doon. Tapos habang binabagahe ko, may time pa rin talaga na naiiyak ako, bigla na lang tutuloy yung luha ko. Pero, gano'n, para sabi nga nila, at least hindi siya naghihirap. Yun ang kalooban ng Diyos, kaya tanggapin na lang natin. Dito sa pizzang dito ako talaga nag-order lagi. Siya? 54 shekel. Kasama na yung cola. Tapos nag-tip lang ako ng 6 shekel. So 60 shekel yung binigay ko. Hindi ko yata kayang ubusin. Tama na to panggabihan ko. Ayan. Ang hirap pala talagang kumain ng nagkukwento. Ito naman yung tuna. Yung mais ang kinain ko kanina, so tuna naman ngayon.
Sabi na employer ko, yung mga gamit ko daw buong bahay na ng lola, buong bahay na daw. Kasi nga ako na lahat na halos ng gamit ko nandun. Kasi lola ko kunti lang ang gamit, ako talaga madaming gamit doon. Kaya ang hirap akutin. So babalik pa ako. Buti na lang tinulungan ako ng aking friend na Indian doon para magbuhat. So hindi ako nahirapan. So, haggard ng itsura. Tingnan yung tali ko lang ng buhok. Mayan ako. Maliligo. Siyempre, lasang-lasang tuna. Ayan guys, hanggang dito na lang. Tingnan nyo, dalawa lang ang nakain ko, dalawang slices. At hindi ko na talaga kayang kainin. So ito, para bukas na naman, lalagay ko lang muna sa ref. And then may pagkain na naman ako para bukas kasi baka hindi na ako kakain ng tanghalian. So yun lang guys. I-share ko lang sa inyo yung experience ko kay Lola. So after few months, may bagong journey na naman ako. So, plano ko nang umuwi ng Pilipinas. Iwan ako ng Israel. So, syempre, nakakamiss din dito sa Israel. Pero, no choice. So, bye! Let's see next time. See you next time. Bye!